guys. Hey guys, we're going to walking down the street all by myself. So Mama Sam told me I should bought them a silk for a new one. So I brought them one like this. It's pretty simple, but it's pretty nice. It's pretty awesome. So guys, this is the road all by myself. Hooty boo, hooty boo. Mo na nung gikuha no. Basta. Ay, kambi. Hello guys. Good morning. Ano to? Ayun, walk tayo sa dog. Mga doggies. Api ah. So, ang ganda dito guys. Walking down the street. Merrily, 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 merrily. Ah, si Papski. Si Papski. Nandun si Papa. Nagpapak ng mga orders. Orders. Yeah. So, ayan. Na may mga muta-muta ka pa, be. Nami si Ashi. Ang ball. Get the ball. Get the ball, Ashi. Fish! DJ, fish! May puro tayong bulak. Hindi ako ni catch. May pulas doon. May pulo. Say hi, say good morning. Hi, good morning. May mga muta ka pa, oh. Ang ganda dito, guys. So, nandun pa yung ano. Yung bahay namin nandun na side sa ano, doon. Yung aming house. Ay! Hello guys! Good morning! So, kanina, pumunta kami, naglakad-lakad kami sa mga aso. And then, ngayon kami magsa-start ng aming homeschool. So, medyo nabisi ako kagabi mag-print ng mga kakailanganin namin. And ngayon, nag-ano ko na sa saing. Diba? Dinilagyan ko ng saging yung sinaing. Ayan, yung aking sinaing. Nag-ano ako ng 5 pirasong saging. So, ayan. Ayan, tapos na ako magluto, guys. Sinantay na lang namin si Papa nun sa kabila. Pinaanuhan ko na kay Hagrid. Diri lang, nak! Sa likod. Ayun, inaantay lang namin siya. Pero, ayun, tapos na kami. Tapos ako magluto. 7 o'clock na ng umaga. And then, magsa-start kami after nito, maglinis. Tapos, start kami mag-aral ni Hagrid. So, yan. Alam mo yan, naluto ko na. And then, ayun, saging. Meron din si Hagrid, isang saging. Ayan. Kain tayo, guys. Wala pa pala si Papa. Ayan, hello, guys. Good afternoon. So, ngayon, kakatapos ko lang maligo. And then, mag-alas 12 ng hapon. Makakarinig yung naghihilik si Hagrid yan. Ayan, natutulog kasi si Hagrid. Si Papa naman nagpapahinga kasi mamaya pupunta na naman sa stock room. So anyway, kasi 'di ba, medyo mahaba na itong, medyo mataas na yung memory ko sa phone, kaya medyo makakapag-chika-chika na tayo ng mas mahaba nito. Kasi naisip ko, gusto kong i-share sa inyo kasi dahil ko kasi nakikita na 'di ba, ngayong pandemic nagsara yung marami nagsara ng mga negosyo dito sa amin. Ang dami-daming nagsara ng negosyo kasi hindi na nakayanan yung syempre lugi ka na, 'di ba? Kawawa yung mga nag-franchise, 'di ba? Sila talaga yung kawawa. Tapos ang daming nawalan ng trabaho. Basta ang dami, tapos ang dami nahihirapan talaga, hindi na nakakabangon. Yung iba nga nagtapatiwakal na, nag-suicide na, 'di ba?
So, naisip ko i-share ito, yung aming, kasi talagang nung nag-start talaga yung pandemic, naapektuhan talaga kami guys. Hindi ko sinasabi sa inyo to. Ngayon ko lang sasabihin sa inyo to kasi mahaba na yung mahahaba na yung ating vlog, 'di ba? Kasi eto share ko sa inyo. Nung nag-start kasi talaga sa pandemic, ako ano lang sa akin ako talaga naniniwala na yung pera pinapatakbo. Hindi pwedeng nakastay lang sa bank. Gusto ko yung talaga. Ganun ako eh. Ganun yung aking prinsipyo na yung pera pinapatakbo talaga para lumaki. Which is, naging successful naman ako sa parting yon. And, nung dumating yung pandemic, alam mo yung, hindi mo siya inaasahan. Alam mo may darating na talaga na emergency, ganyan. Alam mo yung, ganyan. Pero hindi mo ini-expect, alam mo yung sa ilang taon natin, sa ilang taon ko din sa mundong ibabaw, hindi ko pa na-experience itong ganito, grabe. Na ito talagang hindi mo in-expect talaga na shutdown lahat. Alam mo yun? As in, walang talaga, lahat apektado. And, sabi ko talaga, parang napakaaga pa, tapos, hindi pa ka-expect itong pandemic na ito. Kaya talagang, halos siguro, yung hindi talaga napaghandaan itong ganitong pandemic. Kasi nung SARS naman, hindi naman ganito eh. Ito talaga yung grabe. So talagang yun, sobrang, nung simula pa, okay pa kami ni Papada nung nagsimula pa yung pandemic kasi nag-stop talaga kami guys. Kasi apektado kami kasi nga doon sa Manila or sa mga iba-ibang mga lugar, nag-lockdown na sila. So, hindi na makapasok, diba? Pinastop yung mga hindi na pinapasok yung mga mag-deliver, yung mga courier, yung mga hindi na talaga sila pinapasok. So, ang dami-daming mga na hindi na deliver. Tapos, hindi man lang naibalik sa amin yung mga items, diba? So, nasaan na. So, yun pa lang, lugi na yun sa amin. And then, talagang sobrang na-stop talaga kami nun guys. Lahat ng items ko, zinero ko lahat. Talagang nag-vacation yung mode ko dun sa aking Shopee. As in, wala. Kasi alam nyo naman yung Shopee talaga yung pinaka-main source of income, diba? And walang, nung nag-stop kami, walang pumapasok na income. Tapos, except sa YouTube kasi yung YouTube naman hindi naman talaga siya affected talaga na pero hindi naman ganoon kalaki yung kinikita ko sa YouTube, 'di ba? Hindi yan talagang tapos nung mga simula pa lang na buwan, okay pa kami talaga, parang alam mo yung parang isang buwan na stuck talaga kami. Tapos unti-unti na-realize namin na parang, pero actually yung sa isang buwan na yun talaga na pagka-quarantine talaga na nandito na talaga kami sa bahay. And saktong-sakto naman yun kasi si Papa ilang buwan bago mag-pandemic nag-resign na si Papa, diba? So saktong-sakto nasa bahay lang talaga siya. So may mga napag-isip kami, alam mo yun, may mga na-realize kami, may mga, alam mo yun, dumating sa point na nung time na parang wala na talaga, sabi ko, may pera no, pero may pumapasok pa na pera dun sa computer namin, mapasok pa siya. Pero alam mo yung mga bills, kasi yung mga bills hindi naman nagsa-stop yun eh, 'di ba? Hindi nagsa-stop yung bills, tapos yung rent and yung mga bayarin natin, hindi siya nagsa-stop talaga. Kaya, nag-apple tayo. Nasa na ba ako? Yun nga. Na-stop yung namin. Tapos, may pa. Kaya, nung time kasi nun guys, talaga, syempre, uunahin namin yung pagkain namin. Tapos, talagang namili talaga kami. And then, syempre, yung mga kakailanganin talaga. So, hanggang unti-unti, naubos na yung pera namin. Alam mo yung, syempre, mauubos talaga kasi, at that time, nakapagbayad pa kami ng rent, nagpaano pa kami. Pero yung iniisip kasi namin, yung sa mga darating na buwan, kasi ilang buwan na, diba? Parang,
paano na to? Sa mga darating na buwan, wala na tayong ibabayad sa ano, ganito, 'di ba? So, pero yung kuryente naman, na ano talaga siya, syempre, continuous pa rin talaga yun. Kahit hindi sila nagpo-force sa babayaran ka, pero babayaran mo pa rin talaga yun, 'di ba? Hindi naman inano yun, pati yung tubig. Yung tubig ko si konti lang. Pero syempre, iniisip ko yung ano talaga, yung aming rent, at saka may mga ano, 'di ba? So talagang unti-unti sobrang hirapan kami, guys. And hindi ko na pinapakita sa inyo, pero naapektuhan talaga kami sobra doon sa mga sumunod na buwan anong mga quarantine. So sa akin, inisip ko pag nagpatong-patong na yung bayarin namin, talagang nag-usap-usap na kami ni Papa kasi syempre wala kaming ginagawa, diba? Naghihilik siya. So, sabi ko, kung wala tayong choice, kailangan nating bumalik kung saan man tayo nagmula. Diba? So, talagang dumating na kami sa point na ganun kasi ayaw naming alam mo yung pera namin imbis na ibili sa para kumita ulit, ibili ng mga paninda, pwedeng kumita kami ulit para syempre para mabuhay kami instead na magpatong-patong kami dito sa mga bayaran. So babalik na lang kami dun kung saan kami nagmula. 'Di ba? Kasi hindi naman natin to in-expect yung pandemic. Syempre kailangan nating meron din matira na konting pera para at least meron kaming maibenta ulit. So talagang medyo mahirap sa amin, and so dahil na hindi na kami kumikita, naisip namin na yun nga, nabuhay ulit yung frozen business na sobrang on and off yun yung aming frozen business, guys. So talagang nag-isip-isip ako, yun doon na nag-start na ako ng yung tapos nag-fail pa, 'di ba? Nagtitipid ka na, nag-fail pa kasi hindi ko na yung lasa. So nag-try kami ulit hanggang sa nakuha ko yung lasa. So doon na nag-start na nagbenta kami sa pa yun sa Facebook. Grabe yung mga tao talaga, hindi na lumalabas kaya dinideliver namin. So doon na nag-start. Kasi sa Facebook, mabilis makuha yung pera. Kasi nga, dinideliver mo siya, tapos nakakuha mo kaagad yung bayad. Kaya mabilis na roll. And, dun, siguro yung sa kuryente at tubig namin, guys, nabayaran namin siya. Kasi talagang naipon-ipon na siya, guys. Sobrang ipon-ipon na siya. And then, sabi ko, babayaran pa kaya natin to? Kasi, 'di ba? Tapos, meron ngang iba 10,000, 20,000 na yung bill nila. Hindi na nila mabayaran yon. So, talagang hirap na hirap. So, yung sa amin, habang maliit pa, sabi ko, kailangan ko hanapin ito ng paraan na mabayaran pa unti-unti. Matagal din, siguro mga 2 months. 2 months din na talagang inunti-unti kong bayaran yung bills. Hanggang sa matapos talaga siya. I think umabot kami ng 8 or 10,000. Siguro konti lang yung sa inyo. Pero sa amin, malaki na yun. Kasi yung bill talaga namin, usually nagre-range lang siya ng 1,000. So, nung nagkaroon kami ng freezer, naging 2,000. So, konti lang talaga yung bills namin sa kuryente, guys. Kaya, medyo malaki na sa akin yung ganong presyo. Kasi nga, di ba, hindi naman kami nag-aircon. So, mahirap talaga. Pero kailangan nating bumangon. Kailangan natin maghanap ng paraan na mabuhay. Kasi halos lahat talaga naging online seller na eh. Kasi talagang mahirap eh. And then, nung time na medyo okay na yung takbo ng medyo hindi na kastrikto. Doon na bumalik unti-unti yung Shopee. Ayun, unti-unti na bumalik. And, eto pa pala, talagang si Papa, umiyak talaga si Papa, guys, kasi si Papa talaga hindi siya ganun ka-strong talaga when it comes to mga problems na ganito. Kaya ako lagi yung sangga talaga niya na nag-comfort talaga na okay lang yan, ganyan. Kasi ako yung talagang strong talaga sa aming dalawa. Alam mo yun? Pero talagang
Lagi siyang nakamukmuk doon sa ano, kasi iniisip niya din, kasi ayaw niya talagang umalis dito. Kasi ako naman, okay lang naman talaga sa akin kung saan man ako dalhin. Importante sa akin, kasama ko yung pamilya ko. Wow! Pero totoo talaga yon. So, ganun yung nangyari. Sobrang hirapan talaga kami, guys. And then, sabi ko nga, nakatulong din sa amin yung pag-online selling. Ang dami kong binenta nun, guys. Yung mga toys ko, binenta ko dun sa Facebook kasi sarado yung mga ano, diba? Sarado yung mga mall. So, may nagbe-birthday sa akin, naghahanap. O sige, meron akong ganito, meron akong ganyan. So, mga toys, bentang-benta siya. So, talagang hahanapan mo lang talaga ng paraan. So, nag-close ang Shopee, nag-open naman sa akin ulit yung Facebook. So, now, na medyo okay na yung Shopee, bumalik-balik na yung takbo ng Shopee. So, doon na nabuhay si GKH Garden. Kasi, si GKH Garden, siya din yung isang nagpadagdag sa income namin ngayon. Pero hindi pa rin matatawaran talaga yung mga GKH toys ko. Yung mga party needs. Hindi talaga sila matatawaran talaga yung benta. So, iba pa din talaga yung ano namin. Pero, pandagdag na yun si GKH Garden. At saka natutuwa kasi talaga ako magtanim ng mga bulaklak na from seeds, nakikita ko silang tumutubo, napapabulaklak ko sila, so masaya sa feeling. So, ganun. So, nakasurvive naman kami. Nakasurvive kami. Praise the Lord. Hallelujah. And sana hindi nyo naririnig na naghihilik si Hagrid. Ang init-init na. So, ang masasabi ko lang talaga, hindi ko rin in-expect, diba? After nung napagdaanan namin na problema. Kasi alam ko may mas grabe pang may problema sa amin. So, depende talaga sa atin kung paano natin i-handle. Huwag mo wala ng pag-asa, guys. Alam niyo yung parating may paraan talaga. Ako talaga naniniwala talaga ako dyan eh. Parating may paraan. Alam niyo naman kung saan ako nagmula talaga, di ba? Kung saan kami nakatira dati, yung sitwasyon namin dati. Laging may paraan, laging may solusyon yung problema. Kaya huwag mawala ng pag-asa. Hanapin mo lang, makinig sa Diyos kung ano yung mga gusto niya iparating sa'yo talaga. Everything happens for a reason. So, sa kabila ng problema namin, ngayon pa, na taon na ito, nakuha namin yung bahay. Alam mo yung, hindi ko naman in-expect na after nung isang blessings yung darating sa amin. Tapos, yung stocks namin, naging okay. Medyo okay na, nandun na yung mga stocks sa kabila. Nakaano na siya. Medyo okay na. Diba? Tapos, may dumagdag pa sa GKH Garden. And, maraming blessings. You really have to count your blessings, guys. Huwag yung puro problema yung ating bibilangin. Kahit 200 yung bad, dalawa lang yung magandang blessings, still magpasalamat tayo kasi hindi mo lang hinuhulma lang naman kasi tayo dun sa mga problema na yun. Alam mo yun, hinuhulma tayo para talagang mapiga talaga tayo at alam mo yung lumabas yung ating skills or talent, 'di ba? Sa iba't ibang bagay, 'di ba? Ngayon, ang dami ng mga plantitos, 'di ba? Basta dila sa quarantine dahil bored tayo. Meron tayong mga hidden talent dahil hindi natin nalalaman nga hanggang dumating yung quarantine, 'di ba? So, ganun lang. So, nakasurvive naman kami, guys, and now sobrang okay na yung negosyo. And next time, gusto ko bukas mag-vlog ako about naman dun sa kung paano kami nakaka-survive sa aming one income, kung paano yung mga ginagawa ko na alam mo yun, ma-share ko sa inyo. Pero ayun, sana ay may napulot kayo dun sa mga sinabi ko kasi gusto ko din talagang i-share yan. Kasi alam ko hindi naman ako yung nahihirapan talaga dyan. Alam ko marami pa din. But anyway, yun lang naman yung i-share ko sa inyo. Actually, gagawa ako ngayon ng pancake mix. Yun yung gagawin ko, diba? Wala na dito. Tapos maglilinis ako dito sa kusina kasi tapos pala, ayun, nilagay na ni Papa yung dito. Ayan, nilagay na ni Papa yung
ano. So, ayan.